Welcome po muli sa another episode ng howtogreatfood.com. Ngayon po, magluluto naman ako ng chicken and vegetables stir fry. Ito po ang ating mga kakailanganin. Meron po ako rito fresh chicken. Kinet ko lang siya ng strips. Carrots, cauliflower, bell pepper, onion, spring onion, green beans, botton mushroom, garlic, ginger, ground black pepper, salt, light soy sauce. Gagamit din po tayo ng vegetable stocks, tsaka ng cornstarch, cooking oil. Let's get started. Okay po, ang first step po natin, imamarinate po natin yung ating chicken ng cornstarch, white sugar, and light soy sauce. So mga 30 minutes or 1 hour, hahayaan natin siyang marinate. Tapos po, pupunta na tayo sa ating next step. So ayan po, naglagay na po ako ng mantika sa aking wok. Non-stick po yung gamit ko. So ilalagay na natin yung ating marinate na chicken. So gigisahin ko lang siya ng mga 5 minutes. Okay, done na po yung ating chicken. Next step po natin na gagawin, transfer ko siya sa isang lagyan. Tapos po, the same wok, mag-a-add tayo ng cooking oil. At ilalagay natin yung ating luya or ginger. At ang garlic. So magsusutin na tayo. Hintayin lang natin siya sandaling pumula. So okay na siya. Mag-a-add tayo ng onion. Again, haluin lang natin. Ang bottom mushroom and carrots. So again, stir lang natin. So hindi na natin papatagalin pa. Mag-add tayo ng green peas, ng cauliflower. So again, haluin natin. Tapos po, mag-add tayo ng light soy sauce. Mix natin. Ground black pepper and salt. Now, mag-a-add na tayo ng vegetable stock. Konti lang po. Ang purpose po nun, para totally maluto yung ating vegetables. So, i-cover ko siya. Lulutuin ko siya ng mga 4 minutes. Okay, bubuksan ko na po. So ayan, nag-evaporate po yung ating liquid. Ibig sabihin, cook na po yung ating vegetables. Ngayon, ilalagay na po natin yung ating malambot na vegetable, ang bell pepper, at ang stir fry natin kanina na chicken. So mix lang natin.
Maglalagay tayo ng spring onion. So lulutuin lang natin ito ng mga 2 minutes tapos po ready na siyang serve. So ito na po yung ating finished product, ang ating chicken and vegetables stir fry. Napakasarap po nito. Muli maraming pong salamat sa panonood ng howtogreatfood.com. Mabuhay!